So guys, yun na nga, nalinisan na natin, tapos na-check na rin natin yung ibang function. Okay naman na siya. Na-phone memory yung gamit kong cellphone. So tara, test natin kung gagana na siya. Ito pa rin po yung Note 4 na kinalas ko kanina. Ayan. Check natin, isang battery kanina charge natin, hindi siya nagcha-charge. Ilisan mo bago natin ilisan muna natin yung terminal. Yan, charge natin, hindi nag-charge. Ngayon tingnan natin ang output nya, kung nag-charge na siya dahil sa linis lang o hindi. Ayun. So may power na siya, 1%. Charge muna natin saglit, tapos test natin yung mga button mamaya pag nag-power. Yun. So try natin, test yung mga pindutan. 2%. Ito yung hindi napipindot eh. Yan. Nagkarga naman na siya. Sensya na kayo, hindi kasi ako marunong mag-edit, kaya diretso na eh. Ba't umiyak? Nag-away sila. Nag-away kayo ni Peace and Napapalitan natin yan. Tumatae ako. rambulan na yung mga Junaris goose. Yan. So try natin isa ng mga kasaltek para malaman natin kung okay na. Baling pagbabalik po ng cover nito, unahin natin sa baba. Check muna natin. Yan, sa baba. Pag okay na siya, yan, din, yan, yan, oh, magbabounce na yung mga pindutan. Ayan o. Try na isa ra.
10 tapi. Ano, nanay? O, punta ka na doon kasi inaway ka. Sabi, wag maingay kasi nagbibideo eh. Wala kasing makuhanan pala. Kaya ko pala to pinilit buksan kasi naghanap na po ako sa online ng mga mainboard. Medyo mataas tsaka yung iba malayo. Jai. Jai. Nak, patigilin mo na yan, sabihin mo, nagbibideo si Papa. Sadya yun eh. Kayo. Badi, kinuha ko. Kuya, dami badi, kinuha ko. Wala talaga ang bidyong maayos kasi makukulit yung mga anak ko. Pero okay lang. Mamaya. Subscribe na po tayo guys para at least matulungan nyo kami. Yan. Try natin SIM card. May SIM card ako dito eh. Yan. Bakit ayaw? 10 tapi. Kila nanay. Yan. Battery. Cover. Yan. Pag okay na lahat, stylus. Charger. Yan. Yan. Power on natin. 2%. Yan. Pagka power on, atas natin yung mga pindutan. Tsaka yung function. Okay. Ulit. Trees, number signs. Yan. Yung pagtest ng mga pindutan, mga kasaltek. Ito. Subkey. Pag pinindot nyo to at nag-iba yung kulay. Yan. Subkey. Yan. Yan. Ibig sabihin po, gumagana yung function niya. Ito, power button, red, volume down, green, volume up, ayan. Okay na siya. Gumagana na po. Ayan. Bali yung naging problema niya is may corrosion. Yun. Okay naman siya.
Bali, charge ko lang siguro. Ayan, 3% na. Connected na rin siya sa wifi. Check natin yung sa signal pala. Ayan. Yun. May message na sa smart. Ibig. Tapos yung signal po niya is 4G. Yan. Okay mga kasaltek, sana po nakatulong. Kung alanganin po kayo magbukas sa harap, kung wala kayong pandikit, pag Note 4 po, tandaan nyo, pwede po siyang buksan sa likod. Iingatan nyo lang po, baka po mabalian kayo ng mga connection. So paano kasaldek? Subscribe na kayo. Salamat po.